Guys, welcome back. So ngayon papasa ako ng activity namin sa Filipino. So ayan. Ang hirap talaga mag-aral, no? Kailangan talaga yung sipag at tiyaga sa araw-araw. Hard work, upload. Dito tayo sa WPS. O yan guys, ganyan talaga kung mag-aral tayo, no? Kailangan natin maging masipag kahit hindi talaga tayo masipag. So ayan na, ipapasa ko na. Meron lang akong sagot dito, pero ewan ko, Filipino to guys. Hindi ko alam kung tama ba yan. Hindi ko alam kung ano yung pinagsasabi ko dyan. Ang importante may sagot, okay na yon, di ba? Ngayon is 7 AM Thursday. Thursday, anong date na ba ngayon? November 25, 2021. So, yan. Meron dito mga questions. Yan yung mga questions ko guys. Ito. 1, 2, 3 yan. Kailangan panuto dito. Sagutan ang sumusunod na mga tanong. Maging komprehensibo at huwag kopyahin sa internet ang mga sagot. Sagutin ito nang hindi lalagpas sa 3 pangungusap. So, ayan. Kailangan hindi talaga lalagpas sa 3 pangungusap. Tingin nga 1, 2, 3. Ba't hindi yan nga puno? Ay, okay naman 1, 2, 3. Hindi man na puno 1, 2, 3. Ay, nako. Ba't hindi na puno ang mga answer ko dito? Kailangan ko itong ulitin kasi hindi sila napuno. So it means kapag ganyan siguro mga half-half lang yung yan. Half-half lang yung mga ganyan guys. So, tapos dito answeran ko na rin dito. Ito mga posibleng tanong about sa mga reporters daw ako kuno. Hindi daw lalagpas sa 3 number 1, 2, 3. Yan na lang, okay na yan. At least meron. So yun guys, 100 points yung bigay ni ma'am dito. So i-hand in ko na. Okay, ayun na. Taran! Submitted. So yan lang guys. Thank you for watching.